Butin dahil. Mapagisi mo, tatlo lang ka siya mo. Doon mo. Picture na lang. Kasama niya eh. Kasi Video lang. Wala na ako na speed. Kalo lang. Video lang muna na. Video mo Focus na po yun. Grabe. Video. Ano yan? Ready na next ano? Ready na Ay, si video. 3, 2, 1. Ano na? Matulog si Mas. Hindi natulog, Ma. Dili ka na. 3, 2, 1. Walking. 3, 2, 1. Ay, kayo na. Di na. Kanina? Ay, video ka na tayo. Kita lang, Ma. Ay, sila may video man ako. Hindi. Oo, galing. Ayun si Bakit Black to compress. The base, hindi kayo sa live. Tulog ka, Ma. Dito mo tubangan. Walking. Hindi mo tubak. Ini sampai. Lewat walking. 3, 2, 1. Oke. Senang main na. Tita Jo. Jo. Next na iba.
Dire tulog kay Martin. Dire tayo tulog ba? 1, 2, 3, 2, 1. Hindi ka naman Walking. natin. 3, 2, wala kaso. Okay. Okay. Si Tonilo, kasi Tonilo, tayo ba? Grabe na yung tutorial sa mama. Next, tapos next, si Slow kay si Max. Oo. Okay. 3, 2, 1. Isa pa. 2, 1. Waki. 3, 2, 1. Okay. Kay Ma. Tayo slow. Maxin. Kapicture kay mama. Picture kay mother. Mga po. Pinalagdak, Maxine, kaya? Baksen niya ako na po, ano na, abroad. Okay. 3, 2, 1. Waki. 3, 2, 1. Okay. Okay. O, sige na, start. Oh.